Hello mga kajukans! Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. Poste? Sige. Okay. Hello? Hello? Try natin kung hanggang saan. Dalan na pa, chick. Dalan na pa. Tapos durutan tayo. Durutan natin, pre. Doon na tayo magsimula oh. Oo.
Try mo natin ito, ano? Hindi, pabalik na tayo. Ha? Pabalik na. Balik na tayo? Road na lahat. Tapos tayo, may tukod natin. Para di ka na nagpapalit ng papalit. Ano? Tuto na. Wala kayo, sige pa. Hindi, ano na dyan tayo? Doon sa kanto na yun, no? Sa akin din yung bakod na yun, no? Baka kunin pa ng iba. Problema dito, wala tayong hawak ng papel kung saan hanggang saan, no? Maganda sana kung may tayo. Ito, hanggang dito yung hangganan yata ng ano. Oh. You know, may ano sila, station. May station, ah. Yes, bro. Putol. Sige, pasat mo na. Dubay na ba? Mga dito na? Kaya tamongan kasi kayo hindi tamong ang pepasat eh. Ito pre. Sabi mo na to. Kaya pasat ka na rin dito isa. Para meron tayong ano. Ah, sige. Di ba? Meron tayo dito eh. Masate. Kanay. Maninig. Diretso maninig yun. Maninig. Yan, sama pa natin, pre. Ha? Sama pa natin. Ha? Sama pa natin. Oh, yan. Sige. Check. Wow, wala ka pa sinilas ha. Papata rin na pre, no? Mamanig na. Wala, hanggang doon lang, no? Ano po? 4 lang. Grabe, wala mabon na kasabo nga. Ay, bakal na kami naging kliyente. Puros langan ni...
Bay. Internal radio. Bay. Ang pagtatapos. Loko. Ang pagtatapos. Simula pa lang. Loko. Patay na to, pre. Ay, makakukulong ka niyan. Kailan libing? Nabab! Nako. Patay na yan to. Kailan libing? Yung down na to, may down yata. Kunin mo. Ayaw pa po. Linisan mo. Linisan. Sa ulo, sa ulo. Binabi chick, nakasut ha? Yan o, may mga down na. Mas gasan. Banya yan. Hop, yung battery yan. Lipat na pala. Oh, strike 2 na ka chick ha? Right, so... Tingnan mo to kung ilang bars. Pinitin mo yung bilog. Yan. Ang magkikita nun? Ito may naka... Ilan niya chick? 3 bars. B1 yung ano ko, B1. B1 base. R1, R2. Ay puta, mali yung ano natin. Base pala yung B1. B1, B2. Tapos na rin bro. Yung rover R na yan. Ah, oo, base 1. Over 1. Ah. Ultra gis Ito naman yan. yung dampot ko. Kaya lang, dumating ka, sabi mo, B2 eh. Hindi sabi niya eh. Nakay B1. Nakay B1. Yung ano, rover na lang. Yari ka sa lang, check. Banana. Click 1. Click 1. Bangsay tayo, ito pupunta tayo. Sila na tayo niyan. Sila na nga. Ang dami natin lilip doon. Nasagin yung listahan. Ano nyo na sa'yo? Oo. Sa... Ano yun? Oo.